mga bulahan, mga nilawat, tulay rosas. Ha? Sinunod! Nang tingnan niya ito, ang pagiging mausisa ay naging mapangbaka. Dahil sa malaking bakal na tarangkahan, ay nakasilip ang isang munting batang babae na pasing edad niya. Ang lakas ng loob niya hawakan ng gate namin gamit ang maruming niyang mga kamay. At magkasang ng nilimahid. Hoy! Lumayo ka nga dito! Gulat na tinignan ng munting batang babae si Laura. Nagagandahan siya sa mga bulaklak. At gusto lang naman niya na makita ito ng malapitan. Oh, kamusta? Huwag mo nga akong kamustahin. Hindi ka pwede rito. Umalis ka na. Pero gusto ko lang naman makita ang magagandang mga bulaklak na yun. Para sa akin lang, ang magagandang bulaklak na yun. Pero pwede pag umalis ka na rito. Agad na tumakbo palayo ang kawawang bata dahil nasaktan sa mga sinabi ni Laura. Ang sama naman ng ugali mo, bata. Nilapitan ni Laura ang halamanan na nakatakip sa pinakamagagandang pulang rosas na nakita niya sa buong buhay niya. Tiningnan niya ito ng maigi at laking gulat nang makita ang isang munting diwata na nakasuot ng palulot ng rosas. At mayroon siyang iba't ibang klase ng kulay pula at kuminang ang mga mata niya nang makita si Laura. Baby, naod ka. Naod. At sino ka naman? Napakaganda mo naman, munting diwata. Ayoko nang patuli ng isang batang kagaya mo. Hindi ba tama ako, mga kapatid? Lalo lang lumaki ang pagkamangha ni Laura nang makita niya ang mga munting diwata na naglabasan sa likod ng iba't ibang bulaklak. Oh, lahat kayo ay talagang magaganda. Oh, huwag mo kaming hawakan. Ang dumi ng mga kamay mo. Hindi makapaniwala si Laura. Kahit kailan, wala pang tumawag sa kanya ng marumi. Parang medyo sumobra kayata.